ayun nga, hi guys. So, na-busy ako, hindi ako nakapag-vlog, no. So, ayun nga, meron akong sasabihin sa inyo. So, actually, hindi ko sana ito i-vlog, pero naisipan ko na what if baka may mga content creator din like me na baguhan dito sa YouTube channel or siguro uh, nagka-same tayo na nagkaganito din ako. Ayun. So, ito ngayon share ko sa inyo is yung siguro nakikita niyo sa mga videos ko, wala lang ads. Okay? Meaning yung ads, yun yung nagbabayad sa amin. So, yun yung kumbaga parang sahod namin dito sa YouTube. So, yun dollars yun siya, no? So, ayun nga, nag-start ako mag-request ng PIN ko April 13. So, April 13, hanggang ngayon, hindi pa dumating yung PIN ko. So, 8 times akong pabalik-balik sa post office para makuha ko yung PIN ko kasi nga, tinanggalan ako ni YouTube ng ads. So, siguro, mga 3 days ata. 3 days. So, 3 days na ngayon na walang ads yung mga videos ko kasi nga dahil sa PIN. So, kailangan kasi na makuha ko agad yung PIN para makuha ko na din yung sahod ko at the same time. So, ayun nga, umabot ng 5 months na kahihintay ko, kapabalik-balik ko sa post office. Hanggang ngayon, wala pa yung PIN ko. So, ayun nga, nag-email sa akin si YouTube na tatanggalin namin yung ads mo kasi nga wala pa yung PIN mo. So, ayun, finalo up ko naman and then inayos ko din yung pagbabayad na transfer sa bank account ko, which is sa BDO. Ayun nga. So, ayun, medyo nakakawalang gana lang, no. So, as a newbie content creator and then vlogger din. Kasi nga, sayang kasi sahod ko na sana yun. Actually, siguro sa 5 months ko na pagbablog, siguro, kasi yung yung dollars ko, 210.84, siguro mga ganon. So, i-convert mo yun. So, ilang peso ngayon? 50 or 49 or 48 yun. Ita-times mo yun siya. So, siguro, yung sahod ko sana nakukunin ko is nasa lagay natin 10,500. So, 5 months ko na yun siya na pagbablog. So, ayun nga, yung hinihintay ko na talaga yung yung PIN ko para makuha ko yung sahod ko. Ayun nga, bad news lang kasi nga yung PIN natin hindi pa dumating hanggang ngayon. So kinuha na ni YouTube yung natin, yung ads natin. So hindi ako kikita kasi nga walang ads na yung mga videos ko na i-upload. So yun nga, baka if ever na same tayo o baka ikaw din na nagkaganito din kasi sobrang tagal talaga yung PIN kasi nga dahil COVID. Kasi binigyan din ako ng notice na baka matatagalan yung yung pagbigay ng PIN namin sa inyo kasi nga COVID, ayun nga. So, ayun, nag-expect talaga ako na pero hindi naman talaga ako na-expect na sobrang tagal, mga ilang months pa talaga. Kasi yung mga co-vlogger dito, nakuha na yung mga sahod nila. And then, siguro, hanggang ngayon, consistent yung sinasahod nila, no. So, nagtanong-tanong ako sa mga kakilala ko din na vloggers kung ano ba dapat yung gawin. So, ayun nga, nag-ask ako ng idea or tip ano ba yung gawin sa kanila, gawin sa YouTube ko, kung paano ba mabalik yung ads ko. Kasi nga, kung walang ads, wala kang kikitain dito sa YouTube. So, hindi naman useless, pero yun nga lang, lahat ng mga efforts mo, yung mga mo, pero sige lang, baka mabalik din yung ads natin. So, hanapan ko pa ng paraan. So, kasi maraming nagtatanong bakit wala na daw akong ads, no. So, eto na nga. So, binlog ko na lang today para at least na baka siguro tayo na scenario na matagal din yung ads mo, matagal din yung PIN mo na dumating. So, na-demonetize ka, yun nga. So, nakakawalang gana, promise, kasi nga kahit ako hindi ko expect na mangyayari to sa akin, no. So, siguro tips ko lang sa mga magiging magsa-start sa pag-vlog nila. So, ayusin niyo talaga yung PIN niyo. I-check niyo talaga, ayusin niyo talaga. Dapat nakapag-request kayo. Ngayon nga, nakapag-request na ako ng 3 times, nag-3 times, ako, request. Tapos, pagkatapos ng 3 times request, manual. So, nag-manual ako 2 times. So,
ayun nga, hintay-hintay lang daw, sabi nila, nag-email sa akin si YouTube na ganun, hintay-hintay lang kasi dahil sa COVID ngayon, so hindi pa namin mabibigay agad-agad yung pin mo. So, ayun nga, baka may tutulong nga sa akin kung ano bang dapat gawin dito sa YouTube channel ko para mabalik yung ads ko. So, sa mga vloggers dyan na nakakaalam, sana po tulungan nyo ako if ano po yung gagawin ko dito. Kasi nga, kahit ako, nagsisearch din ako, nagre-research din ako sa YouTube, nanonood ako ng mga tutorials kung paano ba. Kasi yung gamit ko lang is yung phone ko lang. So, wala akong PC. So, if gusto kong mag-computer, pumupunta pa ako sa mga piso wifi, yung mga hulog-hulog piso, yun. So, sobrang sobrang nakakalito para sa akin kasi nga phone na yung ginagamit ko. Pero baka ikaw, if nanonood ka, matulungan mo ako if ano ba yung gagawin dito sa YouTube channel ko. Kasi nga kahit ako hindi ko din alam, so nagtatanong-tanong lang din ako sa may mga alam na mga na sumahod na, no. So, importante dito, dapat kailangan dumating na yung pin ko. Pero suddenly, hindi pa dumating ngayon kasi April 13 ako nag-request ng pin, hanggang naka 3 request na ako, nag-manual na ako. Tapos ngayon is August 16, wala pa rin yung pin natin. So 8 times akong pabalik-balik doon sa post office, no. Pero sige lang, wala naman kaso yung pabalik-balik kasi ganun lang din naman talaga, matagal talaga yung process dito sa pag-vlog, no. So akala nyo talaga madali kasi pag sinabing vlogger, baka baka madali lang yan kasi nabi-video lang. Actually po hindi, kasi pag abot po dito sa mga process, sobrang hirap po talaga siya. Pero sige lang, patuloy lang kasi baka challenge na ito ni Lord si Boy Tapang nga, 'di ba? Sample ko sa inyo. Natanggal yung yung account niya na 300,000 tapos hindi pa nakuha yung sahod niya. Pero ngayon, grabe yung blessing na dumating sa kanya. Pero sige lang, pray lang, and then gagawa ako ng paraan para mabalik yung ads natin, no. Sana sa mga vloggers dyan na na nakakaalam, sana tulungan niyo po ako, mag-comment down below kayo kung ano ba yung dapat gawin para sa YouTube channel ko na bumalik na yung ads natin, no. Kasi sayang din yun, no, kasi nakaka 10,500 plus na yung sahod ko dito, hindi ko makuha-kuha kasi nga wala pa yung pin ko. So importante talaga yung pin. So kahit pin lang yun, no, pero yun talaga yung importante kasi nga doon yun nakasulat yung numbers or basta yung secret code mo para makuha mo yung sahod mo dito sa YouTube. So ayun nga. So thank you pala guys sa mga nag-subscribe, nag-like, nag-share, and then sa TikTok ko kasi 70,000 followers na tayo, and then 230,000 likes na tayo. So imagine, so nagte-thank you talaga ako sa inyo, nagpapasalamat talaga ako sa inyo ng sobrang thank you. Hindi ako magsasabi na salamat sa suporta ninyo always sa akin, kahit hindi ko kayo kilala or kahit mga kilala ko kayo, still nagpapasalamat din ako sa mga friends ko din sa abroad, sa mga parente ko, mga relatives ko, mga friends ko, and then sa mga friends ng mama ko, ng papa ko. So thank you talaga sa panonood nyo kasi malaki yung dyan sa ibang bansa, yung bayad kumbaga, kasi nga sa dollars malaki doon pag nanonood, sabi daw nila. So ayun nga, tips ko lang if ikaw na magiging vlogger ka, so hindi madali, no, pero sige lang, pagpatuloy mo lang kasi nga trial lang to. So isipin mo na lang na kung may problema, meron ding solusyon, at kung may problema, may mas magandang darating. So alam ko na trial lang din to sa akin kasi nga syempre, lahat ng pinaghirapan ko dito sa YouTube for almost 3 years ako. 3 years ko na kasi itong account. So, nag-active ako for 1 year. So, ayun nga, lahat ng pinaghirapan ko baka mapunta lang sa wala, no? Pero hindi ko naman pinapray na ganon. So, ayun nga, siguro, trial lang ito sa akin, and then, in God's, si God na bahala if ano ba yung plano niya sa akin, no? Pero, hindi pa rin ako stop mag-vlog, no? Patuloy pa rin ako na
na magba-vlog para sa inyo. And then thank you talaga ako sa inyo. So maraming salamat talaga guys, kasi walang humpay na pag susupport nyo sa akin, no. So thank you gid sa madamo nga suporta ninyo, no. So madamo gid kay tani asa sa ulihi masuportahan nyo gyapon ko, no. Kay tani man sa mga newbie vloggers dara, no. So hindi man kamo madulaan sa pag-asa, basta patuloy nyo lang gid na guys. So maabot nyo gina basta patuloy lang. Kay syempre first gid gid sa Ginoo, no. I-trust mo na lang ang plan mo sa Ginoo, kay I'm sure na kung may plano ka para sa sarili mo, mas bongga ang plano ni God para sa inyo. Okay, so ayan guys, so thank you gid sa inyo. Pabalik-balik ko ginambalon. Thank you gid guys. And then sa mga hindi pa nakapag-follow sa TikTok ko, ilalagay ko yung ko dito, TikTok account ko, para at the same time pwede nyo din ako ma-follow, no. Thank you so much guys. And then meron din pala akong second account, ilalagay ko dito yung second account ko, which is Lady Ilongga Riders. Ayan, so 1 week ko pa lang yun, second account ko yun. So kumbaga mga ko lang yun, mga memories ko, ayun, sa mga lang ba, short videos ko lang doon. And then nagpapa-thank you din ako kasi may nagbigay sa atin ng flowers, no. So thank you. Maraming salamat po sa sponsor natin. And then nagpapasalamat din ako guys kasi nga sold out talaga yung natin, Lady Ilongga Riders natin na lip tint. So sa mga mag-order pa ako ulit para at least meron tayong stock na Lady Ilongga Riders lip tint. So ayan, papakita ko sa inyo yung binigay sa akin ng flowers. So thank you po. Maraming salamat po sa flowers na binigay nyo. Ayan. So thank you guys. So dito nag-e-end yung vlog natin for today. And don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. And don't forget to click the bell button para updated ka every time I upload my videos in YouTube. Bye!